Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Naimbag nga bigat, Senadora, ma'am. Na, tas pamit king ka. Swerte ako, nandito ako sa Ilocos. Hindi nakakatakot sa mga NCR++. Nakakaingit ka naman, ma'am. Gusto ko rin pumunta dyan. Paano ba? All? Oo. Ayan nga, talaga dapat mamasyal dito. Pero naku, yung aming hearing kahapon, hindi ka pa kumakain ng mataba. Talaga nakaka-high blood na yung importation ng karne. Ano raw ba yun? Nagre-reklamo po. I'm sure dyan sa inyo, marami din nag-aalaga ng mga baboy, mga backyard racer. Paano na lamang daw sila? Pinangunahan na nitong DA ni Secretary Dar na mag-import na mga karneng baboy. Paano naman daw mabibenta yung mga baboy nila? Baka matulad na naman sila sa mga magsasaka natin na hindi na nabibili ang palay dahil puro import na lang ang pumapasok sa ating bayan, Senadora. Ewan ko ba, dapat talaga naman last resort na lamang yung importation para lang pambihira. Talaga ng Department of Agriculture, wala nang ginawa kundi mag-import. Dapat pangalagaan nila at na 500,000 na hog racer natin. Alam niyo yung hog racing dito sa Pilipinas, karamihan, 65% backyard lang yan Mahihirap na magsasaka lang yan Hindi naman yung mga big time na piggery. Kaya daling-dali sila. Pinadahilan nila yung ASF. Yung ASF naman, kung tutuusin, sa Luzon lang naman yan 25% sabi nadali. Okay. Pero doon naman sa Visayas at Mindanao, 90% okay na okay pa at wala pang ASF. Bakit hindi na lang kunin yung sa Visayas at Mindanao para punuin yung kakulangan dito sa Luzon? Imbes na import ng import. Yun ang panawagan nila na sana tulungan sila sa transportasyon kasi ang mahal-mahal ng shipping natin. Tapos yung mga biosecurity na dagdagan pa ng COVID, matutulog pa yung tao nila sa dorm at kung saan-saan. Kaya ito yung hinihingi dati sa DA. Pumasok ba naman sa sangkatutak na importation? Mababaon na tayo sa dami ng baboy na yan. 400,000 metric tons. Gano'ng kadami yun? Naku po, isang container pa lang yan. 25,000 kilos na. Pambira. Sabi po ni Senador Lacson, mukhang may dahilan daw po kung bakit pinipilit ng DA na mag-import dahil yung tongpats daw, Senadora, ito po ba sinisilip na rin ninyo kung sino-sino itong mga pasok sa tongpats na ito, kickback na ito, Senadora? Nako, sa totoo lang, hindi na ako nagsalita kahapon kasi paulit-ulit na lang ito. Talaga namang wala na tayong kadala-dala sa tongpats na to. Mula sa mga peking co-op, itong mga co-op, mga consignee for hire ng BOC na ina-accredit naman ng DA, ina-accredit naman ng co-op development. Wala namang kakayahan yung mga yan na mag-import ng milyon-milyon tapos pagpuntahan yung mga address nila, maliliit na bahay na wala naman nakatira. Nako, pagkatapos may gimmick pa sila, the usual, pareho rin ng palay, kunyari puro broken rice, hindi naman. Ito naman, sasabihin, 70% ng ini-import, yung tinatawag na offal o yung mechanically deboned. Yung mga tira-tira ba, yung dito sa Ilocos, ang tawag namin yan, yung mga papaitan, yung mga spare parts, mga isaw, laman loob. Abay, sasabihin na ganun, yung pala, high class na liempo, prime cut. Paano ka naman yan? 5% lang kasi yung tax. Yan, kikita na naman sila dyan. So, kikita na sa papeles na peke. Kikita pa dyan sa misdeclaration ng mga opal at mga papaitan na hindi pala papaitan, mga hamonada pala yan. Pagkatapos kikita pa kasi no inspection. Walang tingin-tingin. Pag pumasok yung container, nisilip, ninasing. So, malay natin kung anong pinapasok. Mamaya, droga yan. Mamaya, tao na yan. Hindi natin alam kasi hindi binubuksan yung container walang pake So, paano na lang ngayon? Ano hong plano ngayon, Senadora, ma'am? Yun na nga, kaya nga, sinasabi natin na kailangan itong agricultural sabotage na sinasabi na talagang sinisira yung ating kabuhayan dito sa Pilipinas, dapat talagang kasuhan. Kaso, ilang taon na yan, yung batas na yan, wala pang napoprosecute at yung mga smuggler natin, magaling yata kumuha ng magaling na abogado rin. So, eto nga, tapos yung DA naman natin at yung customs, turuan ng turuan, pambihirang buhay ito,
turuan ng turuan kung sino daw may sala. Palagay ko lahat talagang isang malaking sagwatan to. At higit sa lahat, at the end of the day, yung kawawa, yung magsasaka na naman. Kung hindi sa palay, na tense na ngayon, kasi nag-aani na, no? Nag-aani ng summer crop. Ngayon, yung mga hog raisers, nakatunganga, dahil ang pinapromise sa kanila, magre-restocking daw, magre-repopulate, magbibigay daw ng biik, and so on. Pero kailan pa yun? In the meantime, nakatunganga sila, at yung mga hog raisers sa Visayas and Mindanao, na pwede naman magpadala dito sa Manila at sa Luzon, hindi naman tinutulungan. Nako. So, ano hong ending, Senadora, ma'am? Ewan ko ba, paulit-ulit, wala tayong kadala-dala, nakakapagod. Ako na yung dakilang sumbongera rito. At sana makinig si Presidente Duterte, wag naman natin ibagsak yung taripa ng importer. Ito nga, hindi nila ma-solve sa importasyon na 40% yung taripa. Ibabagsak pa sa 5%. Sinabi na mismo ng mga importer, ang kinikita nila, napakalaki kasi ang babayaran lang nila 130 pesos, ibebenta ng 300. Ang laki-laki ng kikitain. Ba't pa natin tutulungan? Bibigyan pa natin ng libreng freezer. Samantalang yun baka yung sobra para kay Eddie. Allah, ikaw talaga. Eto na naman tayo. Hindi ba nabubusog yung Eddie na yan? Hindi ba talaga? Anyway, Senadora, nice talking to. Ay, ma'am! Kumusta na po si dating Senador Bongbong Marcos? Hindi ko po nakikita. Mukhang tahimik yan. At nakikita ko nila sa mga Facebook, tulong ng tulong pero tahimik. Ay, kumusta na ho? Paano nandito rin, tatago rin sa Ilocos at nag-iintay kaming lahat na mabakuna kasi mahirap nga sa NCR++. So, andito rin sa Ilocos at panay na lang Facebook at webinar, meeting online at kung ano-ano pa. Tsaka nakita ko yung mga pamamahagi niya ng mga ayuda. Pakisabi po, keep up the good work. Ika nga. Oo naman, kawawa ang ating mga ospital, humihingi na ng PPE, yung orthopedic, lung center, ambag-ambag na lang tayo na matulungan. Kung hindi natin aalagaan yung mga mag-aalaga sa atin, paano pa tayo? Kaya eto nga, our health workers at yung mga LGU rin, andito, hingi ng hingi. Yung aking anak si Governor Matthew, hingi ng hingi, pati sa tiyo niya dahil gusto niya na mas maraming mga nurse, dagdagan yung mga volunteer, magkaroon ng medical reserve corps. Alright. Senadora Amy Marcos, ma'am, maraming salamat po for your time. Ingat po kayo. Stay safe and healthy, ma'am. Good morning. Maraming salamat. Very healthy. Pork-free muna tayo. Total nakaka-high blood itong imported. Maraming salamat. Thank you po. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.